Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dungka. Taong 1989, Kalintaan, Occidental Mindoro. Bago ko simula ng kwento, gusto ko lang magpasalamat sa mga kapatid at kaibigan kong nag-udyok sa akin na magbahagi ng sarili kong karanasan sa channel ninyo. Hindi ako umaasa na mabobosesan mo ito, pero gayon pa man, nagbakasakali pa rin ako. Nagsimula ang kwento ko, Pinuno, sa bayan ng Kalintaan. Nakatira ang aking pamilya noon sa sentro ng bayan mismo, at ako ang panganay sa aming magkakapatid. Doon ka ang palayaw sa akin ng mga kakilala namin, kaya yon ang nakagisnan kong pangalan at tawag sa akin. Lumaki ako sa mahirap na pamilya, yung tipong isang kahig at isang tuka kami sa araw-araw. Obligasyon namin na magbanat ng buto at magtrabaho sa anumang malinis na paraan para kumita ng pera, pantustos sa aming mga pangangailangan. Ang aking ama, maraming diskarteng ginagawa noon sa bayan. Kung hindi kargador, nagpapakatulong sa mga kakilala naming mayayaman. Ang aking ina naman ay nagbebenta ng mga gulay, at kapag Sabado at Linggo, naglalabandera ito sa mga kapitbahay naming wala ng panahon sa mga ganoong trabaho. Ako naman bilang panganay at nasa edad 15 anyos na noon, nasanay ako sa laot at pangangaso. Minsan, di pa man sumisikat ang araw, makikita mo na ako sa pangpang ng ilog, naghahanap ng mga pasayan, hito at mga alimango. Ako ang nagbibigay ng mga kailangan ng aking pamilya pagdating sa pagkain. At hindi man sa pagmamayabang, pero napaka-importante ng aking ginagawa para lamang hindi kami magutom. Ang 4 ko namang kapatid, sila ang nag-aaral. Sila ang aming pag-asa dahil tiwala kami na sa pamamagitan nila, darating ang panahon kung saan makakaalis kami sa ganoong buhay. Wala akong pakialam sa sarili ko noon, Pinuno. Basta ang para sa akin, magawa ko ang aking trabaho. Di rin ako naiinggit sa aking mga kapatid dahil bilang panganay, tungkulin ko ang magsakripisyo at itaguyod sila sa anumang paraan sa abot ng aking makakaya. Hindi rin kami ang pamilya na marami ang paniniwala. May mga kwento kaming naririnig tungkol sa mga kababalaghan, pero hindi namin ito pinagtutuunan ng pansin. Aminado rin ako na kapag nakakarinig ako ng mga ganoong bagay ay natatakot ako, pero hindi ito sapat para maapektuhan ito ang aking araw-araw na buhay. Akala ko nga noon, wala nang mangyayaring kakaiba hanggang sa ako'y tumanda, pero nagkamali ako dahil pagpasok ng taong ito, nagkaroon ako ng hilig sa pangangaso ng mga baboy ramo, usa at kung ano-ano pang ligaw na hayop. Malaki kasi ang pera doon, Pinuno, kaya yung pamamalaot itinigil ko na. Bukod sa lugi ako roon, masyado ring kuripot ang may-ari ng bangka. Kapag walang kita, nangangahulugan din ito na wala akong may uuwing isda. Malaki ang epekto nun sa amin, kaya hindi na ako roon nagbabakasakali. Dumaan ang mga araw at linggo. Ang aking pangangaso ay naging maayos. Di pa ako noon nakakakuha ng usa at tamaraw dahil madalas kong nakukuha yung mga baboy ramo lang na napapadpad sa paanan ng bundok para kumain. Gayunpaman, kontento na ako sa ganoong huli. Hindi rin kasi biro ang laki ng mga baboy ramo, at kapag ka nakakahuli ako ng isa, madalas ulam na namin ito sa buong linggo. Ibig sabihin nun, may panahon na ako para kumita. Ganon at ganon ang aking ginagawa hanggang sa mapadpad ako sa bundok ng Iglit Bako. Nabalitaan ko kasing marami roong nahuhuling hayop, kaya nakipagsapalaran na rin ako. Hindi man ito ganoong kalapit, naging matagumpay ang unang subok ko sa pangangaso. Sa unang araw, Pinuno, nakakuha ako ng 2 malalaking baboy ramo. Hindi ko nga alam kung paano ko to nauwi, pero masaya ako't nagawa ko ito. Pagdating ko nun sa bahay namin, kagad akong sinalubong ng aking ama, nakakarating pa lang din.
Oh, doon ka. Bakit hindi ka nagpatulong sa mga kapatid mo? Ang bigat-bigat niyang dinadala mo. Ayos lang ho ko, tay. Di ko naman sila pwedeng istorbohin eh. Nag-aaral yung mga yon, di ba? Tsaka, kayang-kaya ko naman ho ito. Sanay na ako sa ganitong trabaho. Nang marinig ito ng aking ama, kagad ako nitong tinulungan hanggang sa maipasok na namin ang mga kinatay kong karne. Doon, magkakasama namin itong binudbura ng tubig at asin para linisan. Pagkatapos, tinabunan namin yun ng asin para masigurong hindi ito mabubulok at uuurin. Nang wala na kaming trabaho, tsaka na kami nagpahinga ng magkasama. Mabuti ang aking ama, pinuno, dahil palagi nitong ipinapakita sa amin na meron siyang pakialam sa lahat ng kanyang anak. Tinanong nito ang aking pinagdaanan, mga nangyari nung ako'y nangangaso at kung saan ako pumunta. Pero nang marinig nito ang lugar na aking pinuntahan, nakita ko sa kanyang muka na nagulat yon at kinabahan. Doon ka. Naunawaan ko na maraming hayop dyan sa bako. Pero sana, ito na ang huling pagkakataon na tumapak ka roon. Ayoko maulit ito dahil masyadong delikado sa lugar na yon. Naiintindihan mo ba ako, anak? Nang marinig ko ang kanyang sinabi, bigla akong napatigil sa aking kinaroroonan. Aminado ako na hindi ko naiintindihan ang kanyang mga sinasabi. Gawa ng yon ang unang pagkakataon na pinagbawalan niya ako sa isang lugar. Kaya naman dala ng kuryosidad, nagkaroon kami ng argumento. Dinebati ko ito sa kanyang mga paniniwala hanggang sa unti-unti nang lumabo ang aming pag-uusap. Maraming iniwasang tanong ang aking ama na para bang ayaw nitong may malaman ako tungkol sa lihim niya. Ang kaso lang masyado akong makulit at para mapaamin ito sa kanyang mga nalalaman, sinabihan ko siya na hindi ako titigil na pumunta roon hanggat may mga bagay siyang inililihim sa akin. Nagalit ang tatay ko noon, pero hindi ko na to pinansin. Hanggang sa sumapit ang gabi, nagkaroon na naman kami ng pag-uusap. Tinatakasan na ako noon ng aking ama, pero masyado akong makulit hanggang sa makalabas na kami ng bahay pagkatapos ng aming hapunan. Sa isang maliit na upuan sa ilalim ng punong mangga, tumigil ang aking ama. Agad itong umupo roon, nanaba ko, habang ako naman patuloy na nagsasalita sa tabi niya. Maya-maya pa, ibinaba nito ang hawak nitong tabako, sabay tingin sa akin gamit ang kanyang mga matang parang may sinasabing kung anong problema. Kaya naman ang makita ko ito, hindi ako nagdalawang isip na tumahimik. Naramdaman ko ang pag-aalala at takot ng aking ama. Hindi ko mawari kung bakit niya yon ipinaparamdam sa akin, na para bang may kung anong demonyo ang nagtatago sa bundok hanggang sa magwika ito ng, ang sabi ng lolo ko noon, isinumpa ng mga antingero noong unang panahon ng bako dahil sa isang nilalang na hindi nila kailanman mapaslang. Magmula noon, nawala ang nilalang na yon. Sinasabi na hindi ito umiiral, pero ang lolo mo mismo naniniwalang itinago sa panahon ng nilalang na minsang nakatira roon. Ibig sabihin, hindi siya saklaw ng oras ng ating mundo. At kung kanyang gugustuhin, kaya niyang magpakita sa kahit na sinong mapapadpad sa lugar niya. Marami nang nawala sa bundok na yan, at naniniwala ang aking ama na kagagawan yon ng nilalang. Dahil sa sinabi nito, hindi ako nakasagot. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakaramdam ako ng kilabot sa isang kwentong bunga lamang ng alamat at usap-usapan. Hindi ako naniniwala sa mga ganoong bagay, pinuno. Pero nung marinig ko ito, di ko maipagkakailang kinabahan ako. Nawala bigla ang kagustuhan ko na bumalik, na para bang ang mga salitang aking narinig ang nagmistulang angkla na gumapos sa aking pagnanais. Kaya naman makalipas ang ilang araw, hindi na ako naglakas loob na bumalik. Sa isip-isip ko noon, maghahanap na lang ako ng lugar na pwede kong mapagkuhanan ng pagkain. Marami pa naman akong araw na pwedeng bunuin,
kaya hindi ko kailangang magmadali. Ngunit pagkaraan ng 3 araw, bigo ako. Ang mga bundok at gubat na madalas kong puntahan ay halos wala ng laman. At habang nakaupo ako noon sa bukana ng gubat bandang 4:00 ng hapon, may dumaang matanda na hindi ko kilala. Nanggaling ito sa looban ng gubat, kaya inisip ko na baka isa rin itong mangangaso. At bilang kapwa mangangaso, nakasanayan ko na noong magtanong sa mga taong nakakasalubong ko roon. "Kumusta ang kita natin, Manong? May nakuha ka ba?" Nang marinig ito ng matanda, napatingin lang ito sa akin habang malumanay na nakangiti. Wala nga eh. Wala na sigurong hayop dito. Baka lumipat na ng bako. Bukas doon ako pupunta. Usap-usapan kasi na panahon doon ng panginginain ng mga tamaraw ngayong buwan. Pagkasambit niya nito sa akin, kagad niya itong naglakad papalayo. Ako naman, naiwan sa kinauupuan ko, tahimik na pinag-iisipan ng mga bagay na aking narinig. Di ko na sana yun papatulan, pero lumipas pa ang mga araw na natili pa rin akong bigo. At ang pagkain namin, malapit nang maubos. Kaya pagtungtong ng Biyernes, nagdesisyon akong bumalik. Nakakatakot man ang balak ko pero sadyang wala na akong pagpipilian. Bandang 4:00 ng madaling araw, umalis ako ng bahay. Walang nakakaalam sa pamilya ko kung saan ako pupunta dahil hindi ko sinabi ang plano ko sa kanila. Hindi naglaon. Pagkaraan lang ng halos 2.5 oras, abot tanaw ko na ang bundok. Medyo maganda ang panahon noon. Maaliwalas ang hangin, terik ang araw, at higit sa lahat, may mga pagkakataong kumukulimlim dahil sa kapal ng ulap. Pagpasok ko sa paanan, minabuti ko na munang magpahinga. Napagod ako sa ilang kilometrong paglalakad, kaya kailangan kong bumawi ng lakas upang masigurong hindi ako matatakasan ng mga hayop na huhulihin ko. Pagkaraan lang ng ilang oras, nang makakain ako't lahat-lahat, dali-dali naman akong umusad. May mga nakasabayan ako noong mga ngaso, kaya kahit papaano, napalagay ang loob ko. Ang kaso lang, ilang minuto lang ang lumipas, pagpasok ko sa makahoy na bahagi ng bundok, nawala bigla ang mga tunog na kanina kong naririnig. Ang tawag ng mga kapwa ko nangangaso ay biglang nawala, maging ang huni ng ibon sa paligid. Kagad ko itong ipinagtaka, kaya ang ginawa ko, dali-dali akong bumalik sa pinagmulan ko. Ang problema, hindi ko na mahanap ang daan. Naliligaw na ako. Wala na akong ideya kung saan pa ako pupunta. Alam ko na isang nakakahiyang pangyayari ang maligaw para sa isang taong sanay na sa bundok. Pero sa mga pagkakataong yon, hindi ko ito maipagkakaila. Marami na akong ginawang paraan pero wala talagang umubra. Hanggang sa kakalakad ko, may nakita akong isang mansyon na lumang-luma at nakatayo sa isang patag na napapalibutan ng mga matatandang puno. Maganda ang lugar na yon pero labis ko itong ipinagtaka. Ang pagkakaalam ko kasi, wala gaanong bahay malapit sa paanan ng bundok dahil kung meron, imposible na hindi ko ito malaman. Nagtataka man, pinilit kong lumapit doon. Nagbabaka sakali na may tao akong malalapitan at mahihingan ko ng tulong. Ngunit pagpasok ko sa bakuran, 2 malalaking asong itim ang sumalubong sa akin. May 4 itong pangil, nanlilisik na mga mata at mga balahibong animoy kasing tigas ng bakal. Ang pagkahol nito ay kakaiba. May hahalin tulad mo sa isang lobo na umuungol sa harapan ng kanyang biktima. Nung makita ko ito, kagad akong napaisip sa gagawin ko. Alam ko na lalapain ako ng mga asong yon, kaya dali-dali kong hinugot ang dala kong sundang para iligtas ang aking sarili. Subalit nang akmang susugod na ang mga ito, may narinig akong sipol na nagpatigil sa kanila. Pagdungaw ko sa pintuan ng bahay,
nakita ko ang matandang pamilyar sa aking mga mata. Hindi ako maaaring magkamali. Ang matandang yon ang nakausap ko sa gubat nung ako'y nagpapahinga. Nang magpang-abot ang aming tingin, dali-dali itong lumapit sa akin. Yung mga aso naman umalis na para bang natatakot sila sa matandang nag-aalaga sa kanila. Pagharap naming dalawa, kaagad itong umiti sa bayaya sa akin na pumasok sa bahay niya. At habang kami naglalakad, inilahad nito sa akin ang rason ng aming pagkikita. Ayon sa matandang yun pinuno, na ang aming pag-uusap noon sa gubat ang nagsisilbing paanyaya niya. Ako ang kauna-unahan niyang bisita sa lupain niyang hindi na nadadalaw sa loob ng ilang siglo. Nang marinig ko ito, medyo nagtaka ako. Gawa ng hindi ko maisip kung anong sinasabi ng matanda. Napaisip ako noon pero di ko na lang yun pinansin. Pagpasok namin sa loob, doon ko nakita ang kanyang pamilya. Marami sila mahigit sa 10. Pero ang nakapagtataka, bawat isa sa mga ito ay parang walang sariling pag-iisip at kaluluwa. Lahat ng sinasabi ng matanda sa kanila ay kanilang sinusunod na para bang pagmamay-ari sila nito. Kaya naman nang mapansin ko ito, dito na ako kinabahan at nagtaka dahil sa isip-isip ko nun, hindi ordinaryo ang aking mga nakikita. Maya-maya pa, dinala ko nito sa hapagkainan. Nagkausap kami ng bahagya hanggang sa dito ko malaman kung ano ang kailangan niya sa akin. Gusto ng matanda na magkaroon ng kaibigan, isang katuwang at isang mata na magbibigay sa kanya ng mensahe mula sa bayan, lalong-lalo na sa isang lumang bahay na matatagpuan malapit sa simbahan. Hindi ko alam ang dahilan nun, pero isa lang ang nasisiguro ko, at yun ay walang iba, kundi ang bahay na pinamamanmanan niya sa akin ay minsang pagmamay-ari ng isang kilalang manggagamot na matagal nang sumakabilang buhay. Wala akong ideya kung ano ang pakay niya roon, at ang mahalaga lang sa akin ay makaalis sa lugar na yon sa lalong madaling panahon. Kaya nang magkasundo kaming dalawa, abot langit ang tuwa na ipinakita nito sa akin. Wika pa ng matanda. Sa wakas, umayon na rin sa akin ang pagkakataon. Huwag na huwag mo akong bibiguin, Dungka, dahil isinugal ko sa iyo ang lahat na meron ako. Parehas tayong panalo rito, kaya gawin mo lang ang parte mo. Maliwanag ba? Bilang nagbibinata pa lang, hindi na ako tumutol. Kaagad ko itong sinang-ayunan hanggang sa dinala ko nito sa isang malaking puno sa gilid ng bahay. Doon may mga binanggit itong dasal bago ako mawala ng malay. At nang imulat ko ang aking mga mata, nadatnan ko ang aking sarili sa isang damuhan na nakahiga. Pagtayo ko, napansin ko na pamilyar ang lugar na ito. Kaya naman dali-dali kong tinahak ang daan papauwi hanggang sa makabalik na ako. Pagpasok ko sa bahay, nadatnan ko ang aking mga magulang na abala sa kanilang ginagawa. Pagsilay nito sa akin, nagulat ang mga ito na para bang nakakita ito ng mga multo. Dito ko nalaman na 2 araw na pala akong nawawala. Galit na galit yung tatay ko nun, pinuno, pero hindi niya ako nagawang masaktan. Magmula noon, hindi na ako nangaso. Inakala nila na ayos na ang lahat pero ang ugnayan ko at ng matandang nakilala ko ay nagsisimula pa lang. Dumaan ang mga araw. Wala akong ibang pinagkaabalahan kundi manmana ng bahay na sinasabi nito sa akin. Dahil dito, kung kaya't nakakuha ako ng iilang mga impormasyon. Nalaman ko rin na isang bibino ang manggagamot na naninirahan doon, na kung saan marami itong taong natulungan at napagaling mula sa mga malulubhang karamdaman. Napag-alaman ko rin nung namatay ito, may iniwan itong isang rebulto ng arkanghel sa kanyang disipulo. At ang rebultong iyon ay pinaniniwala ang 1 siglo na ang tanda. Hindi ko alam kung para saan yun, pero malakas ang kutob ko na yon ang hinahanap ng matandang nag-utos sa akin.
Bagaman hindi na ako nakakabalik ng bako, nagpatuloy ang aming ugnayan. Gabi-gabi itong dumadalaw sa aking panaginip para magtanong sa aking kalagayan at sa aking mga nalalaman. Ang kapalit nito ay ang mga salaping nakukuha ko sa ilalim ng higaan kinabukasan. Ganon at ganon ang nangyayari hanggang sa hindi ko mamalayan na medyo gumiginhawa na pala ang aming buhay. At ito ang naging basihan ko para magpatuloy pa sa aking ginagawa nang hindi na nag-iisip ng mga kapalit. Sa loob ng halos 2 buwang ugnayan ko sa matanda, nakita ko na ang pinakamadidilim niyang lihim. Hindi ordinaryong matanda ang nilalang na yon, Pinuno, kundi isa itong uri ng aswang na nag-iisa. Walang kalahi, walang pinagmulan, animoy siya ang naging kapisanan ng lahat. Noong una hindi rin ako naniniwala, pero ipinakita nito sa akin kung papaano ito nagiging posible. At ito ay walang iba, kundi sa pamamagitan ng isa nitong katangi-tanging kakayahan, ang balangkas ng buhay. Sa pamamagitan ng kanyang pagiging aswang, nakakapaglikha siya ng isang panibagong laman gamit ang kanyang laman. Ito ang abilidad kung saan nagkakaroon ng buhay ang isang nilalang na dahan-dahang nabubuo sa loob ng kanyang katawan. At kapag may wangis na at may sarili na itong pag-iisip, unti-unti itong uusli sa malaking hiwa niya sa kanyang likod hanggang sa dito na maisilang ang panibagong uri ng kanyang lahi. Sa madaling salita, may kakayahan siyang magbigay ng buhay. At sa maniwala man kayo o hindi, yung pamilyang ipinakita niya sa akin ay nagmula mismo sa kanyang sariling laman. Kahit ako noon, Pinuno, hindi ako naniniwala sa mga ganon. Pero nung magagawa ko, yon ang ipinakita sa akin ng matanda. Hindi ko ito kayang pasinungalingan dahil lahat ng inilahad nito sa akin ay may radikal na kasagutan. Kaya naman ang tanging magagawa ko na lang ay ang sumang-ayon at maniwala. Nalaman ko rin na ang rebulto nga ang pakay niya dahil sa loob nito nakatago ang isang uri ng mutya na nagtatanga ng kalahati niyang lakas. Ayon sa matanda na, noong kapanahunan ng Dibino, naging magkalaban sila. Maraming nangyaring pagtotoo sa kanilang panig bago siya nito tuluyang natalo. At sa kasagsagan ng matinding panghihina, nagdesisyon ito na lumipat sa ibang panahon na hindi saklaw ng oras. Kapalit ng kalahati niyang lakas ay ang pagkakakulong niya sa dimensyon na kanyang ginawa. Magmula noon, ang matanda ay hindi na nakita pa. Limitado lang ang kanyang pagpapakita sa mundo dahil sa matinding lakas na kapalit nito. Dagdag pa nito na ako lang ang kaisa-isahang taong pinagkatiwalaan nito dahil sa matindi kong pagmamalabis na may makaalis sa tanikala ng kahirapan. Pinangakuan din ako nito na kapag nagawa ko ng maayos ang aking trabaho, magmamana ako ng hindi masukat na salapi at habang buhay na magiging ligtas ang lahat ng aking kamag-anak at kadugo. Nang marinig ko yun, Pinuno, syempre naging tapat ako sa kanya. Ginawa kong lahat para makapasok sa bahay na yon hanggang sa isang araw, dumating na ang ganoong pagkakataon. Inakala ko na madali ko itong makukuha dahil sa maliit lang ang santo. Pero nagkamali ako. Ang hindi ko inaasahan, matalas ang paningin ng manggagamot na siyang disipulo ng Dibino. Kaya naman pagpasok ko pa lang, kaagad na ako nitong pinadakip sa kanyang mga kasamahan. Nanatili ako sa kanyang bahay sa loob ng 3 araw, kung saan katakot-takot na pahirap ang aking pinagdaanan. Di rin ako pinatulog dahil naniniwala ito na sa panaginip nagkakaroon kami ng ugnayan ng nilalang na aking pinagsisilbihan. Nung una nagmamatigas pa ako sa kanya, pero nang kausapin ako nito ng masinsinan, dito luminaw ang aking kaisipan. Makinig ka, Dungka. Yung nilalang na pinagsisilbihan mo ay isa yang huwad. Huwag kang magpapaniwala sa kanyang mga pangako dahil ginagamit ka lang niya para sa kanyang interes. Naniniwala ka ba talaga na magmamana ka ng kayamanan sa oras na makalabas siya?
Ang ganyang mga nilalang ay taksil at hindi marunong sumunod sa usapan. Nang marinig ko ito, nabago ang pananaw ko sa aking sarili. At sa puntong yon, tila bang nag-iba ang ihip ng hangin. Hindi na ako naging masugid na tagasunod ng matanda, kaya lahat ng aming pinag-uusapan ay tuluyang ko na ring tinalikuran. Pagkatapos nito, tsaka ko inilahad ang lahat ng aming mga napag-usapan. May hinana ako ng pinuno, pero yung lakas ng loob ko na magbago ay hindi natinag. Kalaunan, nang marinig ng mga antingero ang lahat ng sinabi ko, isinama ako nito patungo sa bundok ng Bako. Naniniwala sila na ako ang magiging susi upang makarating sila sa dimensyon kung saan nagtatago ang matanda. At hindi nga sila nagkamali. Dahil pagpasok namin doon, kagad kong nakita ang pagbukas ng lagusan mula sa isang matandang puno ng sampalok. Pagsilay naman dito ng mga antingero, kagad silang pumasok kasama ako. At sa isang kisap mata, bumungad sa amin ang lumang mansyon na napapaligiran ng mga matatandang puno. Sa harapan ng bahay, nakita ko ang matanda at ang mga kamag-anak nito na naghihintay. Di pa man kami nakakalapit, bigla na itong nagpalit ng anyo, kasabay ng sabay-sabay nitong pagsugod sa amin. At sa isang kisap mata, nagkaroon ng pagbubuno sa pagitan ng dalawang magkabilang panig. Sa takot ko noon, kaagad ako naghanap ng mapagtataguan habang nanginginig ang aking katawan. Sa isang maliit na puno, humiga ako at doon ko pinagmasdan ng mga pangyayari. Sa maniwala man kayo o hindi, pinuno, hindi pangkaraniwang labanan ang nakita ko. Habang nakikipagtagisan ng 7 antingerong kasama kong pumasok, nakita ko sa kanila ang bilis na hindi kayang habulin ng aking mga mata. Lakas na kapantay ng 100 mandirigma at kapangyarihang may pagkakahalin tulad sa mga Diyos. Nung makita ko ito, doon ko napatunayan na totoo ang mga mutya at biyaya. Gayunpaman, kahit taglay na ang ganoong abilidad, napansin ko sa kanila na hindi pa rin nila kayang paslangin ang kanilang mga kalaban. Nagtagal ng halos 1 oras ang pagtutuos bago pumasok ang matandang kapisanan ng kanyang lahi. Pagharap nito sa Dibino, nakita ko kung papaano lumabas ang isa pang nilalang sa likuran nito. Kagad itong sumugod sa disipulo, mas malakas ng dihamak sa mga nauna nilang nakalaban. Akala ko isang nilalang lang ang kaya nitong isilang, pero nagkamali ako. Dahil pag-atungal nun, hindi lang isa ang lumabas at hindi lang anyong tao ang aking nakita. May nakita ako roong umusling dambuhalang aso na gawa sa purong buto ang mga balahibo. Wala itong mga mata pero nakakakita at nakakaramdam ito ng mas malinaw. May mga malalaking ibon ding lumabas sa likod niya, kaya sa loob lang ng ilang segundo, nabago ang simoy ng hangin. Ang kaninang lumalamang na, biglang nalagay sa bingit ng kamatayan. Kahit nakakalaban pa ang mga kasamahan nitong antingero, madali silang nalulupig hanggang sa iilan sa kanila ay nagsimula ng bumagsak. Yung isa, kinatay at dinarag patungo sa kawalan, habang yung 2 naman dinagit papaitaas bago binitawan. Nang makita ito ng disipulo ng Dibino, napilitan na itong mapaatras habang dinedepensahan ang kanyang sarili. Nang masipat naman yon ng matanda, kalmado lang itong naglakad, kasabay ng pag-uwika nito ng, Ano ang problema? Akala ko ba kayang-kaya nyo na ako? Nagkamali ba kayo ng inakala? Pagkasambit nito ng mga katagang yon, isa pang nilalang ang lumabas sa kanyang likod. At sa pagkakataong ito, hawig na ito ng tao pero meron itong malaking pagkakaiba. May sungay ito na mahaba sa noo at may buntot ito na parang sa daga. Nanlilisik din ang mga mata nito at wala yung tiyak na kasarian. Biglang umatungal ang nilalang kasabay ng paglaho nito na parang alikabok. At sa isang kisap mata,
Tumayo ito sa harapan ng disipulo habang nakatarak ang buntot nito sa gitna ng dibdib ng antingero. Pinilit pa nitong manlaban, pero sa kasamaang palad wala na rin itong nagawa. Maya-maya pa, nang iangat na ito ng nilalang sa lupa, napatingin na lang ito sa akin na para bang nagsasabing, Tumakas ka na. Natalo kami. Kaya naman nang makita ko ito, dali-dali akong umalis. At habang kinakatay sila ng mga nilalang na yon, hindi na ako lumingon pa. Mabilis akong lumabas sa lagusan at pagbalik ko sa mundo, di na ako nagdalawang isip na umuwi sa bahay ng mga magulang ko. Dumaan ang mga araw, naging usap-usapan ng pagkawala ng disipulo ng Dibino. At ang kanyang tahanan ay isinara ng mga tao sa paniniwalang babalik pa ito. Ngunit ang paniniwalang yon ay hindi na natupad dahil gaano man kahaba ang lumipas na taon, hindi na ito bumalik. At ang bahay na naiwan ay dahan-dahang naluma at kalaunay nilamon na rin ang kalikasan. Alam ko na ligtas ang rebulto roon, pinuno. Kinuha ko ito para itago sa lugar na hindi ako pamilyar. Inilibing ko ito sa ilalim ng lupa bago ko ito tuluyang talikuran. Tuwing gabi nakikita ko pa rin ang matanda sa aking panaginip, ngunit hindi ko na ito kinakausap. Kaya ang bawat gabi, pakiramdam ko ay isang malaking bangungot para sa akin. Awa naman ng Diyos, nalagpasan ko ang lahat ng iyon. Natigil lang ang aking kalbaryo nang tumawid ako ng dagat. Pero kahit ngayong nasa Maynila na ako, pinuno, sadyang hindi ko pa rin makakalimutan ang nakilala kong matandang kapisanan ng lahi na siyang laway na laway sa rebulto ng Arkanghel na iniwan ng Dibino.